Good morning, Mr. Romino. Napansin ko kanina, ikaw lagi yung nagdadala ng trangko. Hindi mo binitawan talaga. Hanggang sa... Pangilan ka ngayon? Pangalawa. Tapos si Cap. Oh. Hindi, okay lang yun. At least nakasakay nga ako doon sa nasubaybayan ko. Maganda yung video daw natin, sabi ni Police. So, next stage. Okay, last. Bugal yun. That's last. Hindi, sabi ni Cap, may binigay si Cap, si Renier. Kahit konti, mayroon tayong pang dagdagan natin. Kahit nawala yung dalawang team. Dagdagan natin yung yung stages, mayroong dumarating na biyaya eh. Pakunti, kahit na pakunti-kunti. Sige. Oh, shout out. Shout out, mga kapadyak. Ingat lagi. Ingat. Okay. Salamat.